Magandang umaga sa inyo mga kahabi. Sa video nito ay pag-usapan natin ang air pump na binili ko sa pet shop. Tingnan natin kung gaano ito kalakas at kung maganda ba ito kung gagamitin natin sa ating mga alagang isda. Ito ang AquaSpeed 4-way air pump. Ang presyo niya ay 530 pesos sa pet shop pero possible na mas mura ito sa mga online app store. Ang model niya ay AP868 tapos ang kanyang voltage ay 220 to 240 volts. Ang air pump na ito ay 8 watts. Mas mataas ang watts ay mas malakas ang air pump pero mas mataas din ang kanyang konsumo ng kuryente. Ang kanya namang output ay 4 by 5 liters per minute. Ito ang dami ng bubbles na kaya niyang ilabas sa isang minuto. Tignan naman natin ang quality ng air pump. Sa nakikita nyo ay sobrang ganda ng quality ng plastic ng air pump na ito. Gawa ito sa China pero maganda ang brand at company na sigurado nila na hindi ito masisira ng basta-basta lang. Naramdaman ko ito habang hinahawakan ko ang mga edges ng air pump na ito. Damang-dama ko na talagang pulido at walang dislocated part sa air pump na ito. Ito naman ang switch para lumakas at humina ang air pump. Kapag nakataas ang switch ay mahina ang buga ng hangin pero kapag nakababa naman ay malakas ang buga ng hangin. Ang napansin ko nga lang ay kapag malakas ang buga ng hangin ay malakas din ang tunog nito. Ito naman ang kanyang rubber stand. Tingin ko kaya rubber ang ginamit dito ay para hindi siya mag-vibrate ng malakas na pwedeng makagawa ng ingay. Kung walang rubber ito sa ilalim ay pwedeng mahulog ang air pump at masira kaya maganda na rubber ang nilagay nila dito. Sa nakikita nyo, meron siyang sabitan sa taas. Yan yung gagamitin ko since wala na din ako masyadong space. Meron akong maliit na bakal na may hook. Diyan ko isasabit yung bakal para nakahang siya. Itong air pump na ito ay may 4 na saksakan ng hose. Sakto ito dahil 4 din yung aking fish tank. Ito yung filter wool at ilalagay ko siya sa pinagkakabitan ng sponge filter. Nasira na kasi yung sponge filter dahil sa katagalan. Pero wag nyo munang itapon yung base ng filter dahil pwede pa natin itong gamitin gamit lang ng filter wool. Ang gagawin ko dito ay ipapaikot ko lang yung filter wool sa filter base at siya na ang pampalit sa sponge filter na dating nakalagay dito. Yan yung ilalagay natin sa isa sa mga hose. Dito ay naglagay pa ako ng isang layer ng filter wool. Napansin ko na masyadong manipis pag isang layer lang, kaya nagdagdag pa ako para ma-filter pa ang tubig sa tank ng aking isda. Kapag napaikot na natin ang filter wool, ay gagamitin lang natin ito ng rubber para hindi matanggal ang filter wool sa filter base. Ilalagay ko na ang hose dito sa air pump. Doon sa 3 saksakan ay gagamit ako ng air stone. Yung 2 kong tank ay may mga overhead pump kaya maglalagay na lang ako ng air stone para dagdag oxygen sa tubig ng crayfish at PKBM. Subukan na natin kung gaano kalakas yung ating AquaSpeed air pump. Ilalagay ko muna ito sa filter tapos yung 3 air stone. Ito nga pala ang aking PKBM mollyfish. Sa pagkakatanda ko ay almost 1 year na sila. Nakakatuwa lang na nagsimula ako sa 6 tapos ngayon ay ang dami-dami na nila. Yung iba sa kanila ay kal pero di ko tinatapon or pinapakain sa ibang isda dahil pakiramdam ko ay may buhay pa din sila na dapat bigyan ng pagkakataon. Isasaksak ko na ang air pump para makita na natin kung gaano kalakas ang bubbles na ibubuga ng air pump. Sa nakikita nyo ay malakas pala ang buga nito. Saktong-sakto to kapag nilagay ko na sa ibang aquarium. Sulit na sulit to dahil ang gagawin ko ay aalisin ko na lang yung overhead motor tapos papalitan ko na lang ng sponge filter dahil malakas na naman ang buga ng bubbles. Sa experience ko sa ganitong mollyfish ay mas maganda na gumamit ng sponge filter at air stone. Ito ay dahil hindi malakas ang current kapag gumagamit ng air stone at sponge filter. Kapag na-stress itong molly ay nagtatago lang sila dun sa gilid ng motor pump or dun sa pinakasulok ng aquarium. Ito ay dahil sa hindi malakas ang current dun sa parting iyon. Pero hindi sila gaganahang kumain na nagiging sanhi ng kanilang pagkamatay. Ngayon ay subukan naman natin ang high mode para makita natin kung gaano kalakas ang buga ng bubbles. Sa nakikita nyo ay sobrang lakas ng bubbles na nilalabas ng high mode. Mas maingay din siya pero ganun naman talaga ang air pump dahil nagbabibrate ang mechanism niya sa loob kaya ito gumagawa ng ingay. Halos hindi na nakalalangoy ang molly dahil sa lakas ng current pataas. Mas maganda ito sa mga monster fish at sa malalaking aquarium na nangangailangan ng malakas na aeration. Itong AquaSpeed 4-way air pump ay sobrang sulit.
Kaya kung may 4 at higit pa kayong aquarium ay best choice ito dahil sa murang halaga at ganda ng quality. That's all everyone! Shoutout nga pala dun sa nag-comment sa huling video ko na sina Lobimin Perlas 1228 at si RJ Ricky Habaga Channel 500. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.